pamumuno at tagumpay, pagiging mas charismatic sa buhay at mga panayam. Ayon sa Science of People Vanessa Van Edward at Mel Robbins, tingnan ang mga sanggunian, ang karisma ay hindi tungkol sa kumpiyansa, introverted self, extroverted self, at iyong personalidad. Sa halip, ito ang iyong ipinapakita sa iba, hindi kung sino ka. Kapag nagpakita ka ng karisma, madalas kang mas maimpluwensyahan, nakikita bilang isang pinuno at matagumpay. Ang charisma ay naugnay sa iyong katulad na kakayahan. Nakikita ka ba ng mga tao na madaling lapitan? Likeable ka ba? Naaakit ba ang mga tao sa paligid mo? Gustong-gusto ba ng mga tao ang pagsunod sa iyo sa mga sitwasyon ng pamumuno? Kinukuha ng mga charismatic na individual ang mga tao sa kanilang paligid. Kapag naglalabas sila ng mga positibong signal, ito ay mga madiskarteng may layuning signal. Ang mga narcissist ay nagbibigay ng mga negatibong senyales. Kaya ang mga tao ay umiiwas at hindi gustong makasama sila. Gusto nating lahat na makasama ang mainit, may kakayahang mga tao. Ang mga katangiang ito ay partikular na nagpapakita ng iyong antas ng karisma. Ang pagiging malapit sa mainit at may kakayahan na mga tao ay nakakatulong sa amin na maging mas mabuti ang pakiramdam at maging ang aming pinakamahusay na sarili. Init. Mga individual na nakabatay sa emosyon na nakikita bilang mga taong nakalulugod at nagbibigay. Kakayahan. Ang mga karampatang tao ay kadalasang mga fixer na gustong magresolba ng mga problema at tumulong sa iba. Sila ay mga kritikal na nag-iisip na laging nais na maging maayos ang mga bagay. Dumadaan sila sa pagsusuri ng buhay sa lahat at sa lahat. Maaaring hindi ka seryosohin ng mga tao kung hindi mo senyales ang init at kakayahan na ito. Iba pang mga katangian sa ilalim ng payong ito ay kinabibilangan ng magtiwala, pagiging maaasahan, may kakayahan, makapangyarihang komunikasyon at presensya ay paggamit ng mga kamay na nananabik. Matalino, hindi gullible. Ang iba ay komportable at mabilis na masugatan sa iyo. Mapanindigan at sinadya. May layuning pakikipag-ugnay sa mata. Maaaring ikaw ay karismatiko, ngunit nabigo kang maipahiwatig ang mga katangiang ito ng sapat. Halimbawa dahil sa isang introvert o analytical na personalidad. Sa ilalim ng pagbibigay ng senyas, ay karaniwan sa mga matataas na nakamit na kadalasang nag-iisip na ang kanilang katalinuhan at mga kwalifikasyon ay magsasalita para sa kanila, kaya sila ay nagpapakita ng init at kakayahan ng mga pahiwatig. Ang mundo ay hindi naniniwala dito tungkol sa iyo, dahil ikaw ay nasa ilalim ng pagsenyas ng mga pahiwatig na ito sa iba. Ang tuwid na katalinuhan at mga nagawa ay hindi gagawing karismatiko. Dapat mong ipakita ang iyong init at kakayahan ng personal ng epektibo sa paulit-ulit na may layuning mga pahiwatig. Kung hindi, ang mga tao ay maaaring hindi mabilis na makinig sa iyo. Sundin ka, igalang ka, ibahagi ang mga emosyon, o maging mahina sa iyong paligid. Ang karisma ay hindi lamang unang impresyon. Ito ay tungkol sa bawat impresyon. Kadalasan,
Mayroon tayong napakalaking blind spot patungo sa pagsasakatuparan ng sarili nating antas ng karisma. Mainit ka ba? May kakayahan? O nasa ilalim ka ba ng senyales ng mga pahiwatig na ito para sa karisma? Subukan ng isang pagsusulit upang matukoy kung ikaw ay charismatic. May TPS www.scienceofpeople.com/charisma. Upang pumunta sa itaas at higit pa, kasunod ng iyong mga resulta ay may 3 taong malapit sa iyo na kumukuha ng pagsusulit habang ikaw ay pamilya, kaibigan at iba pa. Pagkatapos ay hilingin sa 3 tao, ang iyong kakilala, kaibigan at kapamilya na kumuha ng pagsusulit bilang ikaw at parang sila ay ikaw. Mga quest ng charisma verbal, non-verbal, at pisikal na katangian. Ito ang mga bagay na dapat mong gawin ng higit pa upang ipakita ang init, kakayahan at karisma. Ang unang 0 segundo ay pinakamahalaga. Ipakita ang iyong mga kamay upang ipakita ang init. Huwag itago ang mga ito sa likod mo o sa mga bulsa. Kaway-kaway. Ang pakikipag-usap gamit ang mga kamay ay mabuti. Karamihan sa mga viral na usapan ay may pinakamaraming galaw ng kamay. Magsalita sa parehong pandiwang at di-verbal na mga pahiwatig. Ang utak ay mas madaling maniwala sa mga kilos sa mga salita. Ang mga kilos ay nagpapakita ng mga katotohanan at nagpapataas ng tiwala na nagsasabi ka ng totoo. Ang espasyo sa pagitan mo at ng madla ay mahalaga. Umupo ng hindi bababa sa ilang talampakan mula sa mga kamera. Close-up signals, intimate moments ay kasama ang mga kaibigan, pamilya, iba pa. Sumandal para sa makapangyarihang mga mahalagang punto na iyong ginagawa. Ihatid ang iyong mensahe sa isang neutral na boses ng walang up talk o down talk. Huminga, gumamit ng mga paghinto, at huwag makipag-usap ng masyadong mabilis. Tiyakin na ang kamera, laptop, at ang iyong katawan ay direktang nakikipag-usap sa harap ng tao. Sa halip na ang gulong palayo na parang may parte sa iyo na umalis sa usapan at tatakas na. Maging presentable sa isang madiskarteng maingat na pagpili ng damit, sapatos, buhok, pampaganda, salamin, at pisikal na katangian. Kapag nagbihis ka ng mas formal, bumangon ka sa okasyon at ipakita ang iyong pinakamahusay na sarili. Hindi tunay ang pagsusuot ng makyup, ikaw lang ang nagha-highlight ng iyong pinakamahusay na mga tampok. Ang pagiging perpekto ay hindi kailangan. Ang iyong likiability ay nagpapabuti kapag ikaw ay totoo, nagkakamali, at nagmumukhang tao. Harapin ang mga pagkakamali ng maaga sa loob ng isang pag-uusap. Kapag ang pagsisiwalat ng mga di kasakdalan ay nangyari sa simula ng isang panayam, ito ay itinuturing na proactive na pinakamahusay na may pinahusay na pagtitiwala at katulad na kakayahan. Kung pupunta ka sa buong pulong ng perpekto at may ipapakitang di kasakdalan sa dulo, nababawasan o nawawala ang tiwala at likability. Iba pang mga cue para sa pagbuo ng tiwala at kakayahan. Ang pag-iwas ng tingin ay nagbibigay daan sa iyong makasagot ng mas epektibo at maproseso ang impormasyon ng walang karagdagang mga stressor. Ang madalas na pagtingin sa itaas ay nangangahulugan na ikaw ay naa-access ang isang memorya o kritikal na pag-iisip.
Ang pagtingala o pag-alis na ito ay nagpapakita ng malalim na pag-iisip upang magbigay ng pinakamahusay na pinakatumpak na tugon. Ito ay hindi isang tagapagpahiwatig ng pagsisinungaling. Magsagawa ng recall test. Tingnan kung ano ang iyong ginagawa kapag naaalala mo ang mga katotohanan. Alamin kung kailan ka nagpapakita ng kawalang katotohanan o pagsisinungaling dahil maaaring ginagawa mo ito kapag nagsasabi ng mga katotohanan na nakakaapekto sa kakayahan ng iba na maunawaan ka ng may kakayahan. Kasama sa hindi tunay na mga galaw ang pagpindot sa ilong, pagpindot sa labi, at pagpindot sa noo, pagkibit balikat ng bibig, nakatakip na buwan, nakakuyom na mga kamao, nakakunot na ilong ng pagkasuklam, o iba pang mga senyales, ngunit ang mga ito ay kadalasang maaaring hindi maunawaan dahil ang mga individual na nasa ilalim ng stress sa mga sandali ng pagkabalisa ay maaari ring magpakita nito. Kasama sa mga kinakabahang sinasabi ang paghawak sa iyong mukha, pagkuyom ng iyong tiyan, pagkaligalig awkward pause, o paggalaw ng labi. Pagsasalamin sa mga di-verbal. Mga virtual na pagpupulong at mga tips sa panayam. Panatilihin ang isang tunay na background sa mga virtual na pagpupulong, mga talata virtual background na mga imahe. Kapag gumamit ka ng mga virtual na larawan sa background, tiyaking pumili ng isa na naglalarawan kung sino ka at ang iyong personalidad. Maaari mong gamitin ang mga ito upang makipag-ugnayan sa iba at dagdagan ang sigasig para sa isang bahagi ng tawag sa halip na gamitin ang virtual na background sa buong oras. Maaaring pagandahin ng mga totoong background ang isang tawag sa pamamagitan ng pagpapakita kung sino ka sa isang masayang paraan. Maaari mong ilagay ang iyong degree, mga parangal, mga sertipikasyon, at mga aklat sa background. Ang background ay maaaring maging isang nakatagong asset at paksa ng talakayan sa mga awkward na sandali. Ang paglipat sa audio lang ay okay na. Ang paglilipat sa audio lamang ay nagbibigay daan para sa pinakamahusay na paghahatid, lalo na para sa mga introvert, dahil kadalasan ay napakahirap tumuon sa iyong sinasabi kumpara sa pisikal na wika ng katawan at mga ekspresyon ng mukha. Kapag nagagawa mong tumuon lamang sa pandiwang paghahatid, at kung ano ang iyong sinasabi, ikaw ay pinakamahusay na app upang makipag-usap ng mas mahusay at tumugon sa pinaka-epektibo. Mga pisikal na tip. Balikat sa likod. Gumamit ng madiskarteng distansya mula sa kamera. Gumamit ng mga galaw ng kamay na parang kumakaway sa impyerno. Charisma. Kakulangan kaya humahantong sa mga pananagutan sa paghahabol. Hindi namin gusto ang mga taong nagpapakita ng hindi gaanong init dahil humahantong ito sa isang pinababang pangunawa sa kakayahan na humahantong sa karamihan ng mga demanda. Magbahagi ng higit pang mainit na mga pahiwatig upang mabawasan ang istatistika na tumaas na mga panganib sa pagdemanda sa loob ng isang demanda o itinuring na mas walang kakayahan sa iyong personal at profesional na buhay. Muli, ipakita ang pinahusay na init at kakayahan sa pamamagitan ng pagiging mas charismatic sa halimbawa ng mga paraan na nakalista sa itaas. Sa isang katulad na negatibong tala, sa mga sandali ng kawalan ng respeto mula sa mahihirap na tao, ang pinakamabuting tugon ay madalas na harapin ang sandali sa pamamagitan ng pagtatanong ng
mukhang ska. Ibig sabihin, damdamin tulad ng pagkabalisa, pagkabigo, hindi komportable, at tibi. Ano ang mali pagkatapos ay hintayin kung paano sila tumugon? Ang pagharap sa sandali sa isang tanong ay nagbibigay daan sa kanila na sumagot ng o hindi pagkatapos ay ipaliwanag kung alin ang nag-aalok sa iyo ng higit pang impormasyon. Sa ganitong paraan maaari kang pinakamahusay na tumugon. Maging sinadya sa verbal at physical cues. Huwag isama ang labis na paggalaw, lalakas ng boses o mga hanay sa iyong boses maliban kung nagpapakita ng sigasig, labis na pagkaligalig at tumutok sa at iba pang pisikal at pandiwang mga output. Ang mga introvert ay madalas na nagpapakita ng mga hindi naaayon na mga output tulad ng mga peking ngiti nang hindi sinasadya nang hindi nila sinasadyang gawin ito. Ang mga tunay na ngiti ay hindi nakatutok sa bibig, sa halip ay may kasama rin itong mga mata at uwak na mga linya ng paa. Ngumiti ng totoo. Mag-head nods at triple nod iyon ay nagpapahiwatig ng iyong sigasig para sa iba pang magsabi sa iyo ng higit pa. Ikiling ang ulo upang ipakita ang aktibong pakikinig. Maaari kang magpakita ng init nang hindi nagsasabi ng isang salita. Ang mga pahiwatig na ito ay nakakatulong sa mga nakakaaliw na tao na maging mas komportable sa paligid mo. Mga sanggunian. YouTube Mel Robbins at Science of People Vanessa Van Edward. NG Psychological Tricks upang palakasin ang iyong impluensya, kita, at epekto ngayon ang Mel Robbins Podcast. YouTube Women of Impact and Vanessa Van Edward. The Secret to Being Likeable and Confident. Vanessa Van Edwards sa Women of Impact.